Gagawa tayo ng pianono o yung sponge cake roll with soft pillow sponge cake and creamy margarine and sugar filling. Ito yung Filipino style jelly roll na perfect sa ating tea or coffee. So ang preparation time nito ay 10 minutes and cooking time ay 20 minutes. So guys, ito na yung mga ingredients niya. So unahin natin yung meringue na para dun sa ating pianono sponge cake roll. So meron tayong 5 pieces ng egg white. So guys, pagka medyo bumula na yung ano natin, yung ating meringue, gradually mag-add tayo ng white sugar. So guys, yan, nag-stick na yung ating meringue. So, okay na to. Set aside muna natin. So, sa isang bowl, i-mix na natin yung ating egg mixture. So, ilagay ko na yung 5 pieces na egg yolk. Yung remaining na 1/4 cup na sugar, i-add ko na din. Guys, i-add natin yung 1/2 cup ng evap. And then yung ating 1 teaspoon na vanilla. Guys, lalagay na natin yung all-purpose flour, 1/2 cup. Isip natin. And then yung 2 tablespoon na cornstarch. And 1 1/2 tablespoon ng baking powder. Kung wala kayong mixer, hand mixer, pwede namang whisk lang yung gamitin. Medyo nga lang, ha? Sa una kasi medyo tumatalsik pagka hindi yung ginamit natin. Whisk. So, mimix na. So guys, pagka halo na natin maigi yung ating well combine na yung dalawang egg mixture tsaka yung ating meringue, lalagay na natin sa
ating baking pan yung ating butter. Tara, bake na natin to. Ilagay na natin sa ating baking pan yung ating butter. So guys, i-open na natin yung ating ayos natin. So guys, i-open natin siya ng mga 15 minutes at 190 degrees. So guys, ito na yung ating Pianono cake roll. Hanguin na natin. So tara, i-roll yun na natin ito. So guys, ito na yung ating nalutong Pianono. So papalamigin muna natin siya, no? Panin natin yung mga gilid para tanggal. Medyo mainit pa, papalamigin natin. So guys, lalagyan na natin ng powdered sugar yung pinakaibabaw ng ating Pianono. So guys, pagka nalagyan na natin ng powdered sugar yung pinakaibabaw, babalik na rin na natin siya, no? Lalagay ulit tayo ng parchment paper. Guys, babalik na rin na natin yung ating tatanggalin na natin ang ating parchment paper. So, habang medyo mainit-init pa, para hindi maano, i-roll natin yung ating pianono. Kaya natin na medyo lumamig. So guys, malamig na yung ating no? Lalagyan na natin siya ng margarine. So spread lang natin sa pinakaibabaw. Guys, nasa sa inyo kung gaano kakapal yung ano niya, no? So, ganda lang na spread nyo sa buong flat surface nung pinaka-roll natin. Pancake natin yung margarine. Pwede kayong gumamit ng iba-ibang margarine, depende sa inyo. Ako, ang ginamit ko yung ordinary yung margarine lang, star margarine. And guys, mag-spread ako ng granulated sugar. Guys, i-roll na natin siya.
So guys, ito na yung nagawa nating pianono roll. So okay, tikman na natin. So guys, ito na yung ating nalutong pianono o yung ating sponge cake roll. Slice ko na yung mga ibang no. Guys, titikman na natin yung ating pianono roll. Sarap. Creamy. Kukunin ko na to. So guys, kung gusto nyo gawin ito at meron kayong bagong natutunan sa video kong ito, please like and subscribe to my YouTube channel. Ingat po. God bless. So, titikman ko naman. Sarap. That's sweet. Please subscribe and like the tutorial YouTube channel. So, bye!